kasama ko ngayon si Baby Gianna. Wait. Okay. Hey, ayun o. Look at yourself, oh. Look at yourself. Yeah, it's you. Okay. Hello. Good morning. Good afternoon. Ayun. Ayun. So, hindi na natin kasama si Gianna kasi umiyak po siya. So, andun siya sa papa niya. So, for this vlog, gagawa po tayo ng carbonara using this Del Monte carbonara style spaghetti sauce. Oh, so good. Today, kasi Gianna's turning 7 months old. Kaya meron po tayong papeg na ganito. Magluluto tayo ng carbonara. Kasi yung carbonara paborito din ng papa niya. So, ang papa niya kakain. The ingredients we have here, ham. Wala po kasi kami mabiling bacon. So, instead of bacon, so I'm using this ham. Then, the mushroom. Okay. Siyempre, hindi na yung mawawala yung sauce from Del Monte. And of course, the pasta. Spaghetti pasta. So, we have here butter, nor cubes, pork. Optional lang po siya. Nasa inyo na kung gagamit kayo or hindi. Then, we have garlic. Yan. Onions. Actually, it's white onions. Isang pack, 1/4. So, tatlo po siya. So, ibig sabihin, mga 3/4. Pero, ang gagamitin kong pasta is 1/2. Gusto ko kasi yung maraming sauce. Yung mas maraming sauce over the mga pasta. So, kaya yun ang yung basta ganun. Natin the picture, the salt, paminta, and yun lang pala, mga seasoning. So, let's start na. First is magpakulo po tayo ng tubig. I'm using rice cooker. Ayan, may tubig na. Antayin na natin siyang kumulo para mailagay natin yung spaghetti pasta natin para lumambot na. Okay. So, ayan, kumulo na siya, mga kaibigan. Ang sabi nila, para daw hindi magdikit-dikit yung pasta, lagyan daw natin ng oil. I don't know. Konti lang daw. So, ilagay na natin itong pasta. Kalaro lang. Basta mga nakikita ko kasi ginaganito nila eh. I don't know why. Basta, ang purpose natin dito, mapakuluan siya, lumambot siya. Naipagkasya ko naman siya sa awa naman ng Diyos. So, ayan ko na lang siyang kumulo. And, ayun. Ayoko rin kasi yung malabsa na pasta. So, pwede na siyang haon. So, ayun nga, na-drain ko na siya. At, okay, maingay! Ayun nga, na-drain ko na siya. Tapos, so far, wala namang nagdikit-dikit. So, effective yung oil na nilagay natin para hindi magdikit-dikit yung pasta. So, ang next na gagawin natin is, gagawa na tayo ng sauce. So, magsa-sauce na tayo. Set aside natin. Natin siyang kumulo. So, hindi na siya ganun sticky katulad nung una kasi nalagyan na natin siya ng water. Sapat na. So, antayin natin siyang kumulo pa.
pala, may nakalimutan ako. This one. Para masyadong malasang-malasa. Guys, hindi na ako naglagay ng asin. Kasi sobrang malasa na siya. Tapos, kasi itong mismong pack niya, ay ano na siya, seasoned na siya. Tapos naglagay pa ako ng Nor cubes, so sobrang malasa na siya. Sobrang sarap na niya. So, napaka-creamy niya. Sobrang creamy niya, hindi na mala. So, ang next po natin is mag-pictorial. Tingnan mo yung papa.